Tahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tunugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ikaw na nakapula! Ikaw ba ang umutot na naaamoy ko? Aragay! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Luzon, Visayas, Mindanao, and galing World Wide Web. Welcome! Kala mo na nahimik ako Nunca! Never! No! Akala mo tahimik mga programang EDSA. Akala mo lang yun, uy! Never mangyayari na mananahimik ang programang EDSA! No. Isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat mga kabisyo. At syempre kasama niyo pa rin po the one and only, yours truly, Diego Bandido! At syempre, hindi po ako nag-iisa. Kasama pa rin po ang pinakamatalino sa lahat. Henyo! Syempre, dito pa rin sa programa EDSA! Hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Walang bibitaw sa mga inaantok-antok dyan. Sorry ka na lang, hindi ka makakatulog. Dahil dito sa programang EDSA, pupulsuhan natin ang lahat ng dapat na pulsuhan. Hindi patutulugin ang mga inaantok na driver. Ayan, sa mga inaantok-antok pa kasi full blast ang naging weekend. Pumasok sa trabaho ngayon, pauwi na ng bahay ngayon. Naantok-antok na. Gising boards! Hindi ka pwedeng matulog! Baka pagising mo! Saan na siya, Tang? Andun na sa kabilang buhay! Isa na siyang malamig na! Bangkay! Aragoy! Maluwi ka! Saya! Clap your hands! Ang saya! Clap your hands! Grabe na to mga kabisyo. Speaking of EDSA, sa mga hindi pa nakakaalam ngayon pa lang, ngayong araw na to, November 13, sinimulan pong i-implement ang panibagong multa sa mga lumalabag, sa mga tig-aulo, sa mga tig-abagul, sa mga tig-abukayo, sa mga lumalabag po dyan na dumadaan pa rin, pilit dumadaan sa EDSA busway. Oh no! Kasi yung iba, merong mga, magkano lang, parang 200 lang ba ang multa? O 500? Okay lang yan, o 1,000. So okay lang yan kung nagmamadali ako, kasi maipit ako, matraffic ako. Sige, patiket na lang tayo. Bayaran natin yung 1,000. So, sobra-sobra ng mga insan. Grabe mga insan. Sobrang mekos-mekos talagang tornado ng mga pasaway. Kaya eto nga, simula ngayon, pakikalat na lang manong driver sa mga hindi nakakaalam. At ako din personally, manong, ayaw kitang malagay sa alanganin. Ayaw kitang magmulta. Imagine nyo, Eto, makinig kayo, Makinig ka.
Unang offense. First offense. Alam mo kung magkano yung multa, Tang? Ay, magkano ba? Tang, first offense pa lang. Tumataging-ting na! ₱5,000! Aragoy! Maluoy ka! First offense pa lang yan, 5,000. So imaginein mo kung naghahabal-habal ka, kung nag-aangkas ka, kung nagjo-joyride ka, at kung ano man yan. Ha, maging pasaway ka, dumaan ka doon, unang offense, 5,000. Diba? O, second offense, dito na tayo. Tang, alam mo ba kung magkano ang second offense? Aray! Bakit? Ay, peste ka, pwede mo na magdiretsuin. Bakit tatanungin mo ako? Sorry na. Second offense boards. Kap. Second offense, 10,000 pesos na tumataging-ting. At hindi lang yan. But wait, there's more. Meron pa, meron pa. Imagine mo. Teka lang. Sino ba itong... Teka lang po mga kabisyo, may tumatawag. Susubukan po nating sagutin ang tumatawag yung asawa ko. Hello? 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 Dad, Oh. kakain ka pa ng dinner? Hindi na siguro. Bakit? Lulutuan mo ba ako? O, yung isda nga. Anong isda? Ano ba yan? Talakitok ba yung binili ko? Paigupon mo ko sa baho. Alam mo may programa ako kitong tawag. Sige, ikaw na bahala dyan. Ha? Love you, me. Sabat! Pimpat yan niya. Tinatayan ako ng asawa ko. Aragoy! Ikaw ba, manong driver, ganun ka rin ba sa asawa mo? Ay, balikan na natin to. Nawala tuloy yung sa offense na. Ang bihira naman, Yun po, asawa ko, tinecheck lang. Napakaswerte ko sa asawa ko. Tinecheck kung kakain pa ba ako, kung ano bang gusto ko kainin. Yee! Inggit siya, Ayan, okay. 10,000 pesos sa second offense plus meron pang 1 month suspension ng driver's license tapos may seminar. Third offense, 20,000! Oh, no! Tapos, may 1 year suspension ng driver's license at etong pinakamalupit. Kung matigas talaga yung ulo mo, umabot ka na sa fourth offense. 30,000 pesos! Maluoy ka! Plus, may recommendation na sa LTO na i-revoke na ang iyong driver's license. Oh, no! So, mga kabisyo lang, please lang maawa kayo sa mga sarili nyo. Maluoy ka. Huwag nang pasaway. Again, kaya nga, EDSA Drive Busway para lang sa mga bus. Okay? Hindi pwede ang motor, hindi pwede ang taxi, hindi pwede ang tricycle. Okay mga kabisyo, oras mo natin 6:36 on the clock. Kasama pa rin po ang pinakamalupit, pinakamakulit. Walang iwanan na kahit sa